Good morning, guys. Grabe, pagbangon ko kaninang umaga, sobrang sakit talaga ng ulo ko. Ito yung rice na niluto ko kahapon. At ilagay na lang natin siya sa refrigerator. Kasi siya, mabahaw ba? Alalala. Mabahaw siya kung hindi ko ilagay sa refrigerator. So, kaya yun. So, naparami ang luto ko ng kanin. Akala ko banat-banata nila, pero huwag man nila banat-banati ang akong rice. But anyway, so yan, lagyan natin ito sa ref, and then maglinis ako kasi nagluto ako ng bacon at saka sausage, broccoli, no, the cauliflower. So that's why we have two, and I will cook that tonight, and that's gonna be our dinner with whatever leftover we have. Okay? Okay, I got burgers. I don't care. You don't care? You got Jollibee. I got burgers. I'm good. Wait, you have adobo too over there. You have pork adobo? Pork adobo, I made you pork adobo and you never eat it. Seriously? I bought it intentionally for you. I see some bones here. I thought. Pork adobo is right. Nandito right here. Pork adobo. Nagluto ako, guys, for Tommy. I said, I see pork belly, and then in Hannaford, they have pork belly over there. Yeah. So I saw it. I said, Tommy would like So here I cook one bacon. Look, I make it crunchy. So Tommy complained, your bacon is not crunchy. It's not cooked. It's very lutay na. That's one from the person who wants to cook everything goes dead except pork. Araray. Nagyaw-hiyaw na, guys. Inina, guys. Umaga. Why the thing is very, I said, I'm sorry, darling. The thing is very lutay man na. Because while I'm cooking, guys, well, you know what Tommy said? It takes forever. Hurry up. So I have to hurry. So, hey, I cannot reach the shit in there. So I'll put it up. You know, when you're short. I'm very short, so. Hey, I'm 5, okay? I'm not for 11, I'm 5. Tommy keep calling me dwarf. So, in the Philippines, there's no basketball player. Everybody's dwarf, huh? Guys, we're all dwarf. Ay. Big, bold, beautiful journey. Big ball? Bold. A bold. Big, bold, beautiful journey. How the bold become beautiful journey? If they're bold. Busy si Tommy bukas. May trabaho na naman. May movie premiere. So kaya, yun. Wala. Na smoking na naman, Han! Na, nag-ubo-ubo na gani ka. Kahit kay kag-ulo. Nag-ubo-ubo na yan, guys. Kanina, ang takala ko, hindi na makaginhawa. Sabi ko, hindi ka na makahinga, dong. Ubo-ubo ni mo, dong. Naglagot ko, guys. Perti na akong laguta. Pumasok dito, galing ganun, pag ilang beses na ganun. Pagkatapos, lumabas. And then pagkatapos, na, akala ko matitigok. Nahadlok yun ko, guys. Pero naglagot ko nga nahadlok. Nagalit ako ba? Kasi akala ko na siya ba? Kasi hindi na niya mapigilan yung sarili niya, yung ubo niya. Mura na siya gihutoy ba? Dinalhan ko ng tubig, dinalhan ko ng pangpahid kasi siya, yung parang nag-choke, natukan siya sa iyang sigarilyo. O, ubo-ubo na naman yan siya. Every time na mag-ana, meron siyang ilagay sa bibig, mag-ubo. Sabi ko sa kanya, grabe. Instead of maawa ako, nagalit ako, guys. Sobrang galit ko sa mga hindi makinig, oy! Hindi yun makinig, guys. Kahit anong gawin ko. Itong silver polish mo yun. Ito. Okay, ito siya. So, nilalagyan ko siya nito. And then, para cooktop cleaner para mag-clean siya ba. Tika muna, guys.
Ka mainit pa pala to. Ito, ginoo ko. Mamaya na, be. Baho. Nasunog. One day, tumawag ako dun sa Pinas ba. Naging ano siya, naging away ba. At ito namang papa ko, may pagkaluuran. Attitude ba? Attitude. Tampo ako, nagalit ako ba nga. Ako pa yung tumutulong, ako pa yung masama, ako pa yung ganun, ako pang ano. So, ang ginawa ko, hindi ako tumawag. 1 week na. Hindi din ako nagpadala. Ngayon, alalang-alala na. Kasi hindi na ako nagpadala. Kasi kung ako yung ganun, ni ako pa rin masama. Yung karang, ikaw yung nagtabang ba niya, ikaw gihapoy daot. Wa, joy lami. Wa, joy lami, guys. Hindi mo na ako nagpadala. Maghintay sila kung kailan ako gaganahan. No? Hindi ako humingi kay Tami. Noon si Tami yan nagpapadala. Sabi ko, stop na. Ako na yung magpadala. Hindi ako humingi kay Tami. So, ngayon, every time na meron akong extra sa akin, hindi ko yun ginagastos para sa aking sarili. Doon lahat papunta sa Pinas. No? Yung mga pinagawa-gawa ko, akin yan. Hindi ako humihingi sa asawa ko. Si Tami noon, bigayan siya ng bigay. Pero sinabihan ko siya, stop na. Kasi you have too much responsibility ba? Ano, meron tayong issue, dapat unahin natin yung sa amin ni Tami. Maghintay lang kayo, tawag ko kay magpadala man ako, pero ganaganing ano ta ba nga, sus tayo pa yung padala, tayo pa yung sira. Good morning guys, umalis si Tami kanina sobrang aga, and ito na yung ating breakfast na. Ngayon guys, nagtry akong mag-shakoy, gawa ako ng shakoy. So kasi nga, naalala ko yung bata pa tayo guys, no? Puro tayo shakoy. Galing sa palengke, shakoy, o, di ba? So, kaya ang naisip ko, gawa nga tayo ng shakoy. Madali lang naman siya gawin. At naalala ko noon, guys, alam mo ba na palagi akong gumagawa ng empanada? Yan yung next gawin natin. Empanada. So, tapos na akong naghalo-halo ng ating dough. So, i-rest ko lang siya for 2 hours. So, ito na yung ating dough dito. Yan dyan. Pabayaan natin yan dyan. For 2 hours. 2 hours yan. Nakaligo na ako din. Sabi ko, maligo nga tayo. Wala si Tami, maligo tayo. Kasi para mabango. Kasi ayaw natin magpabango pag andito si Tami. Char. Joke lang. Gamitin natin sa ating fried chicken. Kasi yung fried chicken ko, hindi ko na siya ilagay sa freezer. Meron kasi akong siniparit guys for yung pumunta yung kaibigan dito. Andin. Umuwi si Dudong Tami guys, 10 o'clock now. Yeah, 10:01. 10:01 na ng gabi. And akala ko doon siya matulog sa trabahoan. Akala ko hindi siya uwi. Pero, umuwi guys, andito sa labas. Andun sa labas. Nanigarilyo. So, itong asawa ko talagang kakaiba. Kasi, sabi pa niya, ay, hindi ako uwi kasi nga busy. Busy. Yun. Kinancel ata ang schedule ng girlfriend. Charot. Kinancel ata. So, okay. Anyway. Nay, love. Yeah, I love you. I love you too. Oh, look at you. Huh? One hand what? Huh?